Ay, ay, ikaw pa pala. Mamaya. Nakaandar ba yun? Wow, ganda. Good morning. How are you? How are you? Sorry wala ka palang panty. Buti na lang nakita ko. Boy tindero ako ngayon.
yan yung oras eh. Pero tignan mo muna kung anong account. Ha? Kaninong account yan? Ha? Ha? Oo yan. Yung ano daw? Yan, tignan mo. Yan, nasa depan. Tingnan mo, i-search mo yung channel niya tapos makita sa channel niya. Atay? Ng baboy? Ay, wala yan. Wala? Sige na yun. Ganda niyan. Nag-ano ako. Umikot ako ng isda. Nakita ko. Nag-ano siya, na-dive. Pero nag-drive. Okay na, okay. Okay na. Wala akong sumisate. Ha? Ha? Wala akong sumisate. Mamaya ba yun? Hapon. Pero makakapunta siya ng ako. Ewan ko, depende. Yan, okay lang pang time yan. Kasi wala naman music.
Yan lang siya. Mamaya na, sabi niya. Busy pa si nanay. Sabi niya. Ha? Adelian. Ano yung mga 30 na siguro yung Kasi ang tanong may lisensya ba ito? Naku, wala ka. Naku, hindi ako marunong maglagay, no? Isay mo ano, hindi ako marunong maglagay sa city, kamo sa lapi, nasa bahay. Hindi ako marunong maglagay na. Mga anak ko yan, sa ano, sa YT. City lang ako, hindi ako marunong maglagay sa city ng kalat. Yung ads ba? Ayan.
ka, alis ka muna doon sa live. Pag wala ka, di balik ka sa live. Sayang din yung oras. Masa Biela, Kamsak. Ang bilis naman nito mga ito. Dahil wala sa oras. Ay, oo nga lang. Pairama. Baka sakali. Sayang kasi yung ano. Yan natin ang oras. Kita mo yun. Ay, wala pa na dito, nandito. Yung studio. Sakto sana kung ito yung pinangira natin. Wala pala. Wala. Balikan ko na lang. Oo. Ang bukas natin ang pati. Alam mo, may mga tao na kunwari, tapos magpapabalo na.
Hello. Sensya na ha. Maingay ba? Maris, Nak, maingay ba? Thank you ha, thank you for coming. Wala eh, bawas na yung ano ko eh, yung watch hour ko. Ilang araw na akong hindi nag-live. Eh, boytindero na ako ngayon eh. Di naman masyado. Oo. Ako yung tabi ng kalsada eh. Kalsada kasi yan oh. Highway. Barangay Road. Barangay Road pala. Good morning sa iyo, Nak. Maris, salamat ha. Salamat sa support kay Lakay Music Lovers. Ito, nakakape ako. Hindi ako nag-aalmusal sa umaga. Ever since, since my childhood, hindi ako nag-aalmusal sa umaga. Hello, my beloved sister, Faith. Thank you very much for coming. Dito ako ngayon sa tindahan. Boy tindero muna ako ngayon. Yan yung munting kabuhayan ni Lakay Music Lovers. Yan, baka gusto nyo bumili. Mga bags, mga sapatos, pagkain. Oo, ganun talaga. O parang tuloy naalala ko yung mama ng mga anak ko na una. Sabi niya, halika, almusal tayo. Sabi niya, para mayroon akong lakas na magkuskus ng Ilidoro, sabi niya. Nasa Hong Kong kasi siya eh. Pero matagal na kami hiwalay. Andun pa rin siya hanggang ngayon. Mama nito, ito yung aking bunso. Pero mahirap nga, totoo yun, sis. Nak, totoo yun, mahirap ang mag-overseas worker. Pero kayo naman yung hero dito sa amin. Ay, Hong Kong ka rin ba? Andyan siya, matagal siya dyan sa Mayfu. At isang taon din ako dyan. Kaya lang, nakulong ako dyan. Nung ako'y tinyente, first child namin eh. Ngayon sabi niya sa akin, ayaw kong magsundalo ka. Saka ayaw ng pamilya ko ang sundalo, sabi niya. Sumunod ako sa kanya. Nagpaalam ako sa kampo ng isang buwan. Kaya lang, inaabot ako ng isang taon mahigit dyan kasi nag-TNT ako. Naawol ako. Kaya medyo nahirapan ako sa serbisyo ko. Hello
nak, Inday. Wala, nagbawas na yung ano ko, watch hour ko. Ano na, ilang araw na ako, wala akong premiere, wala akong live. Busy ako kasi inayos ko yung kwarto ng mga bata. Oo. Good morning sa'yo na. Kaya nag-live na ako rito kasi ang laki na ng bawas ng ano ko, ng watch hour ko. O bakit hindi mo kinukumpleto? Bakit puro 45 hours? Alam ko na lagi kang busy para pagkakataon mo sana. Kahit man lang sana gawin mo 2 oras o kaya 1 oras. Bakit 45 ng 45? Parang alam ko na. Parang for playing Sige nak, salamat. Ayusin mo muna yung mga junakis ko dyan. Tinanghali kami ng bukas. Biruin mo 5:30 dapat. Okay lang yung 6 o'clock ang bukas. Mantakin mo past 7 na kami ng bukas. Wala kasi yung manager dito. Nasa Lucena. Si Boy Tindero muna. Sige. Yan, number 8 ako. Thumbs up na. Notify ko lang baka sakaling hindi ako busy di maka-watch ako ng live. Oh! Edmond! Naimbag na aldaw mo, kapsat. Oh, ito yung aking munting kabuhayan. Nak Maris, thank you very much Namamasyal ka ba dyan sa Central? Maganda dyan sa Central. Dyan ang tambayan ko nung ako'y nandyan. Maganda dyan sa Hong Kong, kaya lang Chinese colonist na kasi ngayon. Before kasi nung nandyan ako, pati yung asawa ko, British colonist ang Hong Kong. Ngayon, kinuha na ng China yan
Paminsan-minsan ka pumunta ron. Oo, masarap dun eh. Kasi magkita-kita kayo ng mga Pinoy dun. Ang dami dun, angel, ang dami dun, trader, gano'n. Kontakin mo, nung makulong ako dyan, Pilipino pa ang nagchuchu sa akin eh. Immigration ang humuli sa akin dyan. Yung unang huli nila sa akin, di nila ako nahuli. Kasi nagtago ako sa CR. Yung pangalawa, huling-huli ako. Nasa 13th floor kami. Kasi garments yung yung pinagtatrabahoan ko diyan. Saka gustong-gusto ako nung ni Mr. Wong, yung may-ari ng garments. Lay kami sa Central. Sa Central. Saan ka ba dyan sa Hong Kong? Ano yan eh, yung Mayfu yata, yun yan yata yung yung pinakabayan nila eh. Yung dyan sa Wan Chai at saka dyan sa yung sinasabi nilang New Territory, yung parang probinsya, no? Doon ako nag-work sa New Territory dati, bago ako na umalis sa sa garment. Mayfu ka, galing ha. Ganda dyan. Almost 10 years yung asawa kong una dyan. Ganda dyan sa Mayfu. Parang yan ng pinaka-city yata nila. Bro, ito, mag-whitey na lang ako. Wala, nakabawas-bawas na yung oras ko. Boy tindero tayo ngayon, bro. Kabutoy. Yun dyan, sa Kowloon siya. Dyan siya dati, 9 years siya dyan sa Kowloon. Ganda pala yung mo sa Kowloon. City nila yan eh, yung Kowloon, Mayfu. Pero ang bahay ko sa Taipei. Kasi may bahay ako doon sa Hong Kong kasi yung kaibigan ko na Chinese na naloko sa business partner niya, kinuha niya ako. Alam mo, ginawa namin, mayroon siyang bakanteng lote. Almost 2,000 square meter. Ang ginawa namin, scrapping kasi siya, yung container van na truck. Ginawa namin bahay yun. Dalawang container van, saka pinatong namin pahaba yung mahabang container van, yun ang opisina niya. Tapos yung baba, kwarto ko. Tapos yung isang container van, kusina ko. Tapos pinakasala, yung pinakapagitan. Ganda ng bahay ko nga ron, kahit na container van. Diyan sa Taipei yun. Kaya pag pumunta ako sa misis ko noon, sa Mayfu, isang sakayan lang ng MRT. Tapos baba ko, Mayfu na. Diyan sa Kowloon siya noon eh. That was 1991. Pinyente pa lang ako noon. Oy, wow, sa market. Oy, Marites, sorry hindi kita napansin. Wala ka palang panty. Pero anyway, legit yan legit yan yung kasi nag-reset na ko ng channel. Ayan, may ka na, may panty ka na. Signature yan yung panty na yan
Signature yan, kapatid. Kaya lahat ng mga ano, wala silang mga panty kasi pinalitan ko. Diyan tayo dito sa amin, parang mga... Oo, diyan sa inyo, sa condo, ano yan, ay sa ano sa Mayfu, puro condo yan. Wala kang makitang squatter diyan. Doon sa Taipei kasi territorial 'yon. Ay parang residential. May mga bahay na nakatira diyan at ng 5 floor kasi yung mga Pilipina diyan pag nagtapon sila ng basura ng alas 9, alas 10 ganun, asahan mo marami na akong rasyon doon kasi sinasama nila yung bigas o kaya ulam, yung karne, manok, baboy, ganun, isda, sinasama nila sa basura na nakabalot ng plastic. Tapos idadaan sa akin. Ganyan ka hospitality ang Pilipino diyan na iba. Pero yung iba trader kasi ano kapwa nating Pilipino ang nagpahuli sa akin diyan. Oo nga anak hindi ko alam kasi yung ginawa kong monitor, nandun yung studio ko. Nakalimutan ko naglagay ng harang. Kaya nga sayang Ay oo, paalam mo na ako kasi marunong naman tong anak ko. Saglit lang, takbo lang ako sa bahay. Lalagyan ko lang ng harang, sayang kasi. Yan muna kayo Oo, totoo ka. Totoo ka nak, pares. Salamat bro Gusto mong maharang talaga Kaya mo, saglit lang, iwan ko kayo. Uwi ako saglit at lagyan ko ng aso yung gate ko para maharang ka. Salamat bro salamat. Saglit lang.
Puntahan mo yun. Ito, may ano na yan. May ads na yan. May ads na to. Ay, wala. Uy, nani na. Ay. Pabayang Pintera. Babes! Pumunta ako sa bahay. Nilagyan ko lang ng harang. Eh, hindi ako marunong. At saka isa pa, nakaset na dyan eh. O, siyempre, saan ba magmamana yung anak ko? Di siyempre sa kapugian ko. Diba? O, may in love ka na naman. Uy, Donya! Umuwi ako, naglagay ako ng harang. Eh, kasi hindi ko na mabago yan. Nakaset na dyan eh. Lagay lang ako ng harang. Oh bro, na-save ko naman. Binalikan ko uli. Tignan ko, naka-on na. Inuubo ka? More water. Or magpiga ka ng kalabansi sa maligamgam na tubig. Tanggal yan. Oh, na-save ko sa laptop eh. Sa laptop ako naggawa ng ano. Eh, hindi ako marunong dito sa cellphone. 10 million in the house of Lakay music lovers. Mega love shoutout sa inyo ha. Maraming salamat sa inyo mga kapatid. Sa inyong mga suporta, yung mga nakatambay ha. Thank you very much. Oo nga eh. Oo nga, daw niya eh. Ay! Pwede ba credit sa... Oo naman! Punta ka rito. Pero kung ipalalamove ko, bahala ka na sa buhay mo. Ate Babes, coming from Kabuton. Ang aga mo, Babes. City Resign. Ano ba yan? Alam ko na. Kaya pala nauubo ito kasi may mga pogi dito. May host na pogi. Merong nasa baba na pogi. Ay sigurado nauubo si Donya diyan. Hoy mga kapatid, sinong aakyat sa akin sa linggo, alauna? Magplano kayo. Kung okay lang sa inyo, yung StreamYard, nako, ba't hindi ka naharang bro? Anak na sinapan. Na-save ko nga ba? Try mo nga.
Kamamadali ko, nag-save ko kaya. Anak ng teteng talaga, oh. Try ko nga din. Naku, wala. May mga event ko pa patuloy. Ba't ganito lang magbago ng mga ito? Ba't ganito lang ito? Alam ba't ganito? Hinahako mo na naman kasi yung setup nito kasi yung nakasanayan ko. Ba't ano to? Ano to? Ano yun? Ano yan? Eh, cellphone ko yun eh. Eh, ano ko yun eh, Facebook ko yun eh. Paano? O, akin na kasi. Oh, sige. Salamat bro ah. Kamamadali ito. Yata may seat. Uy, parang humina ng basa ko na sa kayo natin. Wala baboy ako ngayon. Kailan update? Update ka pa. Yes. May update yung tao. Ah, Wala si ate. nasa Lucena siya. Dara dito? 170? Salamat sa inyo ha. Bro, salamat ha, babes.
Kuya, baka na ako magkano. Race na. Oo, medyo busy. Pasensya ka na, hindi kita napansin agad. Medyo busy sa ano kasi parang walang harang yata. Thank you na ka. Thank you. Magandang morning sa'yo. Waste. Pero kanuhin mo muna ito kaya. So, ibig sabihin, kung sa isang cellphone mo, doon niya, may harang, nai-save ko nga. Nai-save ko nga yung harang. Tatanggalin mo yung part na bro. Sige lang. Suking niyatin mo. Thank you, Nakra. Thank you, thank you. Oh, blessing. Taya ka sa loto. Ganito lang. Oo nga eh. Naka-open na eh. Umuwi nga ako eh. Umuwi ako, doon ako naka-open sa lobby. Pero tignan ko, tawagan ko yung anak ko doon. Baka hindi ko na i-save. Pero may harang daw yung isang CP, isang account ni ni Doña Noli eh. Wala nga oh. Walang harang talaga. Oo nga eh. Sige nak, balik nga ako. Baka hindi ko na i-save. Balik ako sa bahay.
Amo na ba? Messenger. Diba? Hindi po kasi yun nagsiselfone, kaya wala siyang contact.
Lalaman na ba na? Hi! Ako lalaman naman na ako. Ganyan, may takip. Yes!
sa gilid. Oh. Meron nga. Ay! Sige nak, thank you very much. Thank you. Thank you nak, thank you. Meron na akong harang. Hindi ko pala na-save kanina. Hello, CCCB. Thank you very much ha. God bless you and your loving family. Thank you ha. Oo, meron na nak, meron na. Hindi ko pala na-save kanina, kamamadali ko. Bro, thank you ha, thank you. Kamamadali ko, di ko na-save. Thank you bro. Mamahalin na, harang. Thank you bro, thank you. Paano ba yun? Paano ba yun? Dito. Paano yung ginagawa nila? Hindi ko alam yung paano yung ginagawa. Thank you nak, thank you please. Nak, thank you ha. Ayun yun. Wala nang wala kang lugaw. Lugo ka? Yan sa likod. Malinis yan. Lagyan mo itlog at sa kalamanan. CCCB, thank you very much ha. Kapatid, thank you. Wala kailangan kasi ang tagal na akong hindi nag LS tapos wala pa ako premiere. Kaya boy tindero ako ngayon Kaya nag LS na lang ako dito. $14 million in the house of Lakay music lovers. Mega love shout out sa inyong lahat and God bless us all. Thank you very much for coming and support Lakay music lovers.
May laman. Itlog. Laman. Laman? Wala. Yung 50. May laman. Wala may laman dun eh. May laman yun. Hindi mo lang kita. Ayaw mo kumain? Hindi. Iba, ano. Eh, may laman yun. Lagyan mo. Kumuha ka ng pera. Thank you very much, Nak. Thank you. Oh, busy ako. Hindi pa ako nakakapasyal sa mga bahay nyo. Last week yata. Yun, nakapasyal ako lahat. Nag-renovate kasi ako ng ano. Grace, thank you very much, Naka. Lagi ka mag-iingat dyan. God bless you always. Astig ka, ah. Gracia. Ang galing-galing ng anak ko mag-drive ng motor. Oh, pinanood ko yon yung video mo. Ganda talaga sa lugar natin. Grabe. Pwede ipagmalaki. Lalo na doon sa inyo. Ang ganda kasi malapit sa inyo yung dam eh. Mega love shout out. May, thank you kapatid. Ah, ganon. Oh, kasi sa side view ko lang nakikita eh. Magaling siya magmotor ha. Pinanood ko yun. Saka pag nanood ako na yung ads, tinatapos ko lahat yun at nilalike ko pa. Ganda doon talaga. Lalong nag-improve yung lugar natin. Dahil sa inyo kasi malapit sa inyo yun eh. Oo, anak, oo. Yan. Maganda kasi yung lalo na sa probinsya. Maganda mag-drive ng motor. Asan si wala si Darling? Nasa Lucena. Nakita na naman siya ba? Oo. Saka binalik ko na siya sa nanay niya. Isusumbong mo. Sasabihin Mamaya uwi yun. idikit mo real sayang oh. Kaya nga eh. Idikit mo kahit na one lang. Kaya nga eh. Halika, maglugaw tayo. Saan mo binili yung lugaw? Ayan, sa likod. Sarap ang lugaw nila dyan. Nakakain ako panis. Ganon? Oo, maasim.
Sabi niya, bakit ka ako maasim? Eh, kahapon pa ho yan eh. Bakit Ano ako ba? binibenta mo? Eh, panis na. Hindi ko nga kainin. Hindi naman binalik yung pera ko. Ay, ganon? CCCB, thank you very much sa kapatid. Thank you very much. Tara, maglugaw tayo. Sige. Bro, Edmond, thank you very much ha. Pagkain ko lang ng tokwa. Pagkain ko. Bakit daw? Ikos, hindi niya nakakaintindi. Siya nga na nasa abroad eh. Ayun ako eh. Marami na lang natulong sa amin doon. Hindi mo kayo po eh.
Nakamute pala. Salita ako ng salita. Nakamute pala ako. May thank you very much ha. Bro, thank you very much. Trabaho pa muna dyan. Mga nakatambay dyan, maraming salamat. Magkape kayo dyan sa baba. Asikaso muna, asikaso muna. Si Sweng, mega love shout out coming from CD Sablawan Family Love. Thank you CC ha, thank you. Hoy, inaantok ako, hoy. Matulog ka, bahala ka sa buhay mo. Siguro, school days ngayon. Maaga ka nagigising, tapos late ka natutulog. Yan, pikit isang mata. Hoy. Kayo patay. Oo, good morning. Tulog mo, wala akong panggising sa'yo ngayon eh. Donya, tulog mo yan. Wala akong panggising sa'yo. Eto, ingay ng sasakyan, hindi panggising ko. Wala eh, tinanghali kami na gising din.
Kaya hindi tumatay siguro eh. Parang tanong ko, matanong ako. Ito. Yes, Candice. Mga 50 na. Alin? Alin sa iyo kaya? Ilan?
Yan, may damit ka na, Nayelin. Thank you very much sa pagkakit. BCC host. Grace na, thank you very much ha. Nailin, thank you very much. Babes, thank you very much. Wala, matumal. Thank you, Nag, sa ads. Thank you. Grace, thank you. CC, CB, thank you very much ha. Wala, matumal. Pinanghali pa kami ng bukas. Hapon ang malakas dito, hapon. Ay. Oh, may bunga na.
walang mapupunta dito. Saan? Kumansiyos pa dyan. Ay, yun. Nasa lang, kaya pa lang. Mapalitan ko yan. Tapos, yan. Base. Oh. Yan. Tapos, ipipin ko sa Sak sabi niya. Oo. Matagal na to? Ito yung aking munting kabuhayan. Paki-thumbs up lang si host. Thumbs up, okay na. Wala eh, ang tagal kong hindi nakapag-live. Kaya nag-live na ako dito. Nag-renovate kasi ako ng kwarto ng mga bata. Thank you, thank you. Thank you, Nisa. Thank you. Oh. Naharang ka ba? Thank you, thank you. Sige, sige. Sige, babaan nyo lang dyan at pupuntahan naman yan. Miss, baba mo na lang. Para maka-thumbs up ako. Sir, good morning. Sir, dato po ni sir. Wala si Ma'am Tanet. Marami ka pa? Sige sir, next time na lang. Next time, oh. Sige sir, thank you. Okay. Grace, Nak, thank you very much, Nak.
Meron kami ng sarap na isda yan eh. Tilapia. Presyo po kung sa ulit po. Sayang nung nung nakaraang linggo. Grabe, 1 kilo yung isang buo na tilapia. Grabe, ang taba. Bili kami ni ate mo, dalawang piraso mahigit 2 kilo. Check ka lang natin. Kan. Ano wala sa 305. Kan? 305. Oh, 135 plus 270. 305. Takto mo lang 300. Ay, ganyan. Naman yung mga piraso. Yan, may binaba si si New Moderation. Pakilab-lab na lang, pakitusok na lang.
Oy, Jen. Thank you very much ha, sis. Maraming salamat. Wala, tagal akong hindi nag-LS tapos wala pa akong premium. Kaya nag-LS na lang ako dito. Boy, Tindero ako ngayon. Oo, matumal. Pati kahapon, matumal din. Ako rin nagtinda kahapon. Hindi ko pa natatapos yung kwarto ng mga anak ko. May importante lang pinuntahan yung kasama ko sa sa Lucena, yung aking asawa. Oo, wala, kahit yan o. Pinalitan namin ng bag saka mga kamapos. Dati yan ang nakalagay gulay. Matumal ang gulay kasi maraming nagtitinda ng gulay dito. Nasisira kaya nag-reverse kami niyan, sapatos at saka mga bags. Oo, sabagay nag-upload ako ng short saka pero yung yung upload videos ko tuloy-tuloy naman. Kaya lang hindi pala pwede yun pero yung mga ginawa ko kasi nagpa-vacuum ako sa huli. Yung kinukuha ko sa YouTube na kinakanta ko. Awa ng Diyos, wala naman CPR. Pero kinuha ko kasi sa Wesing yung dalawa. Kaya sinampal ni Lolo, sinipa niya. Oo nga, buti si Janice naka-usad na. Yan yung nakapin sa akin. In-upload ko yan kahapon, bagong kanta na inaral ko. I-record ko na. In-upload ko kagabi nga. Wala hindi ko maasikaso kung gumawa ng premium. Kahit ganyan lang yung bundle. Pero pag mabilis lang yun. Oo, mahirap talaga. Sis, kasi yung content na music pero mabuti medyo ako ngayon kasi nakaisip ako ng diskarte regarding sa mga kanta ko. Hindi mo na-observe yung mga kanta ko na hindi naka-mute. Basta kinuha ko sa YouTube. Tignan mo sa dulo. May ginawa akong design ng vacuum. Yung insomnia. Sawa ng Diyos. Yung insomnia lang merong sipa. Sana tuloy-tuloy na ganon. Kasi yun talaga ang main na content ko. Although na personal vlog yung personal mix vlog yung sa akin. Pero talaga main content ko ay music. Nak, Grace, Weng, Inday, Maymay, CCCB, thank you very much ha.
Tumal kasi ewan ko ba. Mamayang 11 magsasarado na naman kami. Mamayang hapon siguro baka malakas. Oo nga eh. Buti nga nakaisip ako ng ganun eh. Kasi sabi ko, pag nag-live, pinapatugtog natin yung vacuum. So bakit kaya hindi pwede dito sa kanta, sabi ko. Kaya ang ginawa na nung anak ko, magaling yung anak ko nag-isip eh. Gumawa siya ng design na kasama yung vacuum na yun. So, yun lang ang sinipa. Pero yung Atay nga, nakatay boss ng wapo. Ay, atay. Tignan ko dyan, andyan. 150 nga yan. Magkano kaya? Kwenta lang, sir. Pasok ko yan daw. Dati ito ba to? Oo, ito. Marami ka naman. Okay na? Kwenta lang. O, ipapasok mo yan. Yan ang babawas ko ng bigyan. Kwenta lang, boss. Kailangan hindi nga makasakto. Yan ba yan? Nakagat ko naman yung uploads yun. O, di may 5 ka pa. May 5 ka pa. Suklihan ka naman. Butay-butay kasi. Bawal ba yun? Hindi naman bawal, kaya lang Ano kinura ito ba? maliit na oh. Eh wala nang kasama. Ano kinura ito? Tunay. Ha? Kino nga isang kilo? Puro maliliit na ka. Alaman. O kaya nang may basket. Meron ba ba? So gawin ko sa kilo ko natin. Pag isang kilo ka natin, magkano ba? Ha? Sa kilo ka natin, magkano? Ay, sige, tama na yan. Tama na, okay. Mamaya na lang pa. Hindi ito kilo na ito, magkano? 300. Hindi, kulay. Ay, tunay. Oo. Oo, tunay. Tatanong ko muna. Kanya? Tunay. Tunay. Bro, nak, Rona. Asikaso kayo dyan muna. Ay, alright.
sir. Nasaan man talit? Sakay? Wala pa siya eh. Wala. Sige po, kaya tatlo na lang sir. Thank you po. Nasa ano siya eh, nasa Lucena, mamaya pa uwi. Ay, okay sir. Salamat po. Sir, thank you. Thank you na, thank you. Alam mo ha, baka makabunggo ka ng tao ha.
pagpalitan mo mga kapatid. Pero kung galing sa white, Gano'n kayo doon ito, boss? 190. Ay, 290 pala. Kaya mo lang 150, boss. Ako lang.
Hindi, ito. Why? Okay, hindi pa na naman kayo? Hoy! Galit! Ah, magkakaganda to. Sinong daw mo? Oh. Hello, good morning. Nak, this one, thank you very much. Sikasuhin mo muna yung mga junakis yan. Thank you, Nak, ha? Thank you. Inday, Nak, thank you very much. Kapatid, May. Bro Kabutoy, thank you very much.
salita ako ng salita. Naka-mute pala ako. Thank you, Nak. Sisi, sige. Oo, sexy. Market day ni Boy Tindero. Kahapon ako rin nagtinda. Saan kaya makahanap ng link nung sinabi mo kahapon? May, thank you na. Thank you ka, kapatid. Uy, naka 2 oras na ako na. Maka 3 oras man lang ako. Hanggang magsarado ako, okay na yun. Medyo makaano, kasi laki ng bawas ng ano ko, watch hour ko. Pabawas ng pabawas. Kasama ko ba?
170. Buto-buto nga po mga 250. Pacak po. Sarap ng sinigang ito eh. Nagpireta po. Oo, kalahita.
Thank you dyan sa mga nakatambay dyan ha. Maraming salamat.
Siyempre, kayang piso. Alright. Thank you very much. 8 million in the house of Lakay music lovers. Basta sarado na ako. Oo, naka-3 oras kahit papano.
Alright, bye-bye. Thank you very much. Thank you, thank you. 10 million in the house of Lakay Music Lovers. Thank you very much. Maraming salamat sa inyo ha. Hindi ko na kayo isahin. Thank you very much.